Pinagpalang araw po para sa ating lahat. Purihin po ang Panginoong Diyos na sa kabila ho ng lahat ng ating pinagdadaanan, tayo po ay maaari pa rin sumamba sa ating Panginoon. And it is a great privilege to worship Him. Now, sa ating pong pagpapatuloy sa ating pag-aaral ng Motivate, ito po yung walong sikreto kung paano tayo makaka-impluensya ng meron pong matagalan pong impact. Ito po ay napaka-importante sa atin sapagkat kailangan ho nating impluwensahan ang ating pong mga kababayan, ang mga susunod na henerasyon, at ang mga taong dinadala ng Diyos sa atin. Diba, napakahalaga ho yun to, sabi ng Panginoong Diyos, kayo ang mga asin at ilaw ng sanlibutan. Bilang mga tagasunod ni Hesus Kristo, tayo dapat po ang nag-iimpluwensa sa marami. At sa ating pong pag-aaral, kung naalala ninyo, sinusunod po natin yung yung pong salitang motivate. At yung motivate, bawat letra niyan, yan po'y acronym para sa mga prinsipyo na ating inaaral. Tulad ng ating mga nasabi, ang bawat prinsipyo na ating inaaral ay hindi po independent sa isa't isa. Ito po ay magkakasama. Sila po ay magagawa ninyo ng sama-sama, kaya huwag na natin kakalimutan. So ano nga po yung letter M? Yes, modeling. At ang O? Open communication. Ang T, time. At ang letter I, intimacy. At ano po yung letter V, vision. At A, affirmation. At ngayon po, tayo po itutungo sa ating pong letter T, na ang ating pong aralin ay training. Training. Ito po ay napaka-importanting konsepto sa ating pong pamumuhay. Now, tandaan po natin ang isang bagay na ito. Yung ating pong perspective ay mas mahalaga kaysa sa ating kaalaman. Why did I say that? Sa wikang Ingles, life is not a matter of intelligence, but a matter of perspective. Ang bawat nilalang, dapat yung tandaan, ay mahalaga sapagkat nilikha sila sa wangis ng Diyos, kaya dapat natin silang igalang. At ito'y napaka-importante, bawat isa ay pinanganak na panalo. Walang taong pinanganak na talunan. Huwag niyo hong kakalimutan yon. Bakit ko nasabi? Kasi po, sa ayon lang ho, halimbawa sa siyensya o sa agham, ang bawat tao, bago yan mabuo, nagtalo-talo muna 500,000 mga similya. Isipin niyo, nagtalo-talo yan. Para nagkakarera, imagine niyo mga butete na nag-uunahan na ganyan. No? Parang palakasan. At yung babae, nagki-create ng sariling defense mechanism yan. Para kumbaga kay Voltes 5, merong laser shield. Now, can you imagine that? But yung pinakamalakas na similya, biglang makakapasok doon sa laser shield na yun, biglang, pug! Yan. Yan ang bubuo at magkakaroon ng embryo. Pag nabuo yan, na-fertilize siya, magiging embryo yan. Now, baka sabihin niyo, paano yung mga nag-IVF? Ganun pa rin. They are still looking for the strongest. At hindi hulot naglalahat, nagsusurvive. Now, sa sandaling yan po ay nabuo, can you imagine? Biglang paglabas po niyan, 9 months of struggle inside, fighting for life. 9 months, paglabas po niyan, boom, ang tawag dyan, crowning. Yung iba, sa sobrang magmamadali, 7 months pa lang lumabas na. Kaya, pag crowning na yan, naku, yung iba, sa sobrang tuwa dahil panalo, naiyak pa. Diba? Iyak. Yung iba naman, tulala. Hindi sila na kaya kailangan pang sampalin para umiyak. Now, medyo nakakatawang ilarawan, pero sa totoo lang, the reason why I'm telling you that, paglabas niyan, natandaan niyo, we are not winning by ourselves. Paglabas niyan, yan ay kailangan nating i-guide, i-coach, para manatiling panalo. Dahil ang dami niyang mga paligsahang haharapin. Paligsahang espiritual, paligsahang environmental, paligsahang mental, paligsahang physical. Lahat yan haharapin niya. O baka sabihin sa akin, paano yung kambal? Sinong panalo doon? Tabla. Meron naman tabla. O ngayon, paano naman ho yung mga may kapansanan? Doon mo malalaman, matinding labanan ang kanyang inabot. Kaya ang dami niya. Pero pagdating sa huli, nagtagumpay pa rin siya. Kaya nga, kahit may kapansanan kang pinanganak, hindi ibig sabihin ay wala ka nang hindi ka na pananalo, na manatiling manalo. Now, naalala ko may isang bata ho, habang tumatakbo sa isang karera, sinasabi niya sa kanyang sarili, kaya mo yan, kaya mo yan. Tapusin mo yung karera, kaya mo yan. Kasi hinang-hina na ho siya, kaya mo yan. Naku, pagdating niya sa finish line, naku siya, yes! Sabi niya, I got third, pangatlo ako, tuwan-tuwa. Pumunta doon sa first place, kinongratulate, sabi niya, congratulations. Ano,
ang saya-saya ko, tangatlo ako. So yung nag-i-interview, tinanong yung first place, napukaw yung pansin. Sabi niya, bakit ganito itong batan to? Oo, pangatlo siya, eh tatlo lang naman silang nagkarera. Nakagulat, bakit ang saya-saya niya? No, pag-isipan niyo mabuti, ito po ay isang Special Olympics. Ito po ay Olympics ng mga, sa pananaw ng mga kapareho natin, para silang special dahil para meron silang kakaibang hamon na mas mahirap na hamon. And nagkataon po itong batang ito ay merong Down syndrome. So hindi po napigilan, ito pong nag-i-interview ay si Betty Young. Tinanong niya po si itong in-interview niya, ang pangalan po ay Chris. In-interview niya, sabi niya, how does it feel to have Down syndrome? Ayan, ang tanong niya. Sabi niya, Down syndrome, I never thought of it as Down syndrome. I thought of it as Up syndrome. Na, ibang-iba yung pananaw ng bata. Tinanong siya, sabi niya, how so? Sabi niya, you see, everything I have is God's gift to me. Isipin niyo yung kanyang kalalagayan, yung kanyang kapansanan, sa mata ng maraming tao, kawawa naman siya. Pero sa mata niya at sa mata ng Panginoon, sabi niya, no, regalo ng Diyos to sa akin. Isipin mo, hindi ako makakaroon ng gantong pagkakataon kung wala akong ganitong kalalagayan sa buhay. So wala ka bang nakikitang hadlang sa buhay? Sabi niya, ang hadlang ay makikita mo lang kung hindi ka nakatingin sa iyong objective, sa iyong goal. Kaya ang goal ko ngayon ay makita ko pa yung aking potensyal para sa Panginoon Diyos. Amazing. Ang tanong, bakit ka naiiba? No, hindi ako naiiba, sabi niya. Ang totoo niyan, hindi ako tinrato ng mga magulang kong iba sa aking mga kapatid. So sa madalit salita, this guy was trained properly. Yan po ay walang iba kundi si Chris Burke. At kung maalala nyo si Chris Burke, ngayon po ay mga 55 years old na siya. Siya po ay dating artista, singer. Isipin nyo, yan po si Chris Burke. So anong ibig sabihin? We need to train our children. We need to be an influence to people to be trained. Para sanayin natin sila, para sila'y manatiling magtagumpay. Ano po ba ang prinsipyo ng training? Ang prinsipyo ng training ay ito po ay intentional na pagsasanay na ang resulta ay transformation. Transformation to what? Transformation to a person that God wants that person to become. Na siya po ay maging ayon sa palatuntunan ng Diyos sa kanya. Kaya nga ho, tingnan niyo po ang habili ng Panginoon Diyos. Samahan po ninyo ako sa Kawikaan. Kabanatang 22, itong sabi, train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Now, dapat yung maintindihan, ito pong salitang ito, minsan dito ho nagkakalituhan. Parang sabi niya, if I train up a child, he will not forget. Eh bakit maraming mga tao? Sabi ng mga magulang, tinrain ko naman yan ako, pero hindi naman siya nanumbalik sa Diyos. Ang daming ganyang kwento. Now, para maintindihan ninyo, ganito po kasi pagkakasabi niyan. Sanayin niyo yung mga anak sa kanilang daan. Bakit? Kasi pagtanda nila, dederecho pa rin sila sa kanilang gustong gawin. Kaya nga, habang maaga, impluwensahan nyo na nang sa gayon, yung kanyang tutunguhan baka mabago pa at kasi matidiretso yan. Yung kanyang manner, yung kanyang behavior. Kaya para, kasi sa original, wala yung he should go. Train up a child the way. Yan, ganyan po yung original yan. Then sabi niya, when he is old, he will continue in the way. Parang ganun ang idea. So, sa madalit salita, habang maaga, ma-impluensyahan mo na nang sa ganun. Kaya, yung mga magulang, huwag nyo sisihin ang sarili nyo kung sakali naman na parang ginawa nyo na lahat, tinrain nyo na yung kaya ninyo, and yet hindi nyo pa rin ho sila, hindi pa rin sila nagtuloy-tuloy. Now, but just give your best. Now, listen to this. Ano po ba yung train up? Now, para maintindihan natin, ang train up po ay salita ho na sa Hebreo, ang ibig sabihin niyan ay to dedicate. Ibig sabihin ng to dedicate, ganito. Halimbawa, ito pong upuan, may upuan. Yang upuan na yan ay dedicated kay, let's say, kay Mr. So-and-so. Kung hindi kasi Mr. So-and-so, huwag kang uupo dyan. Kasi yan ay dedicated kay so-and-so. Kaya when you say that you are to train up a child, you are saying, I'm dedicating my child for God's purpose,
for God. Dinededicate ko 'yan sa Diyos. Kaya pag minsan mga magulang nagdededicate sa nakalamang anak, dapat iniisip nila 'yan. Teka muna. Ibig sabihin nito, when I dedicate my child, pag dinededicate ko to sa Diyos, hindi ko palatuntunan, kundi yung palatuntunan ng Diyos ang dapat kong itulak sa kanya. Okay? Now, ang pangalawa po, ito po ay ginagamit din, itong pong salitang ng Hebreo na to ay ginagamit din po sa larangan ng, ito po yung parang yung sa mga midwife, nilalagay po nila dun sa pinakailalim ng ganyan, yung sasawsaw yung daliri nila sa dates and matamis yun, para ho, sanayin yung batang sumipsip na ganyan. Yun po yung idea. So, sa madalit salita, ikaw ang mag-i-instill doon sa bata that when you train this, i-instill mo na gustuhin niya yung bagay na nararapat. Dapat ikaw yun. Yun ang ability ng train up. Now, ito po ang napakaganda pang paalala ng Panginoon Diyos. Hindi lang ho ganun. Ito rin po ay meron pong idea ng correction. Bakit? Kasi ito rin po ay tumutukoy doon sa parang, alam nyo yung rope na nilalagay sa bibig ng kabayo. Yan. Parang inaano para makontrol mo yung kabayo. Kasi kabayo, malakas yan, tatakbo yan. Para makontrol mo siya, yun ay magkaroon kayo ng pagpipigil. Parang you're making his way narrow. Para hindi siya kung saan pumunta. Ngayon, itong napakaganda para hindi nyo makalimutan. Yun ay siyempre sa simula, bandang huli, maintindihan ninyo yung tali na yan. Kapag ako, nagkakabayo po ako eh. So, yung tali na yan, eventually, yan po ay una, pupigil pag bago ka pa lang. Pag medyo experience ka na, yung kabayo, yung tali na yan, magiging relationship mo yan doon sa kabayo. Kasi sa una, parang wala kayong relationship, mahirap. Pero pag nagkaroon kayo ng relationship, nako, yung tali na yan, hindi yan tipong pampigil sa iyo, kundi yan ay pangkomunikasyon. Kaya nagkakaroon kayo ng experience. Kaya ho, sa puso ng ating pagte-training, dapat nadadala natin sila sa dedication sa Diyos, nadadala natin sila sa pag-desire sa bagay na nakakabuti sa kanila, na gusto ng Diyos, at sila'y nagpapasakop at meron pong mutual na joy sa experience ng paglakad at pamubuhay sa kasanayang nais ng Diyos para sa kanila. Yan ang sarap ng train up. Yun po yung pag-impluensya ng pagsasanay sa train up a child. Now, listen to this. So, paano? Sino po ang magte-train nito? Sinong gagawa nito? So, train up a child. So, kung titingnan ninyo, parang hindi lang ito tinutukoy sa magulang, kundi sa anyone who could influence the child. Kasi paano kung patay na yung magulang? O, di ba? Anyone who can influence the child, dapat ginagawa natin yan. Ginagawa natin yung dedication, ginagawa natin yung pag-inspira, ginagawa natin yung parang pa-control, at ginagawa natin yung nagkakaroon ng mutual experience. Now, ito po ay napaka-importante. Kaya nga si Solomon, napaganda na sabi niya, "Hear, O my son, O sons, the instruction of a father. Give attention that you may gain understanding. Anyone who stands as a father, yan po ang nagtitrain. But at the same time, kayong mga bata naman, regardless of your age, if you are a child to a father, a child, parang meron kayong authority above you, be willing to be trained. Tinasabi ho niya, when I was a son to my father, tender, and the only son in the sight of my mother, then he taught me and said to me, let your heart hold fast my words, keep my commandments and live. Sabi niya, kumbaga saan yan? Keep my Torah, keep my the covenant I have with God and live. Kasi dapat, yun yung dedication sa Diyos. Yun yung idea na tayo rin, no, yung person authority will train, and tayo naman willing to be trained. Now, alam mo ninyo, ang idea ng training, siyempre involves dyan ang pagtuturo, pero hindi lahat ng pagtuturo ay training. Now, para maintindihan natin sa Hebreo, ang kanilang way of educating, hindi ho kapareho ng sa paraan ng ating education. Kasi tayo po influenced ng Greek rhetoric eh. Yung Greek rhetoric, ang ibig sabihin niyan, pagka tinuruan na kita, alam mo na yan. Sa Hebreo, hanggat hindi mo ginagawa, hanggat wala ka pa sa act
actual na experience na yan, hindi mo pa alam. So ganun ang Hebrew, kaya nga si Jesus, sinama niya yung mga disciples niya. Kaya, sige, mag-minister kayo. Talagang he let them do the work of the ministry. Kasi ganun ang Hebrew way of education. Kaya itong training idea na ito, ganun din. Yung training really is discipleship. Ito po ay talagang pagsasanay hanggang sa makuha mo yung training ng discipleship, yung sinasabi na yung alikabok ng teacher mo mapunta sa'yo, talagang maalikabukan ka. Parang lahat na mapunta sa'yo, parang talagang magiging pareho na kayo. Kaya there is an element of Christ-likeness. Diba? Kasi hindi naman natin disciple ni Jesus eh. Kaya tinutulungan natin sila, kino-coach natin sila, tinitrain natin sila. Ganun din ang ating mga anak, hindi natin atin yan, kay God yan. So tinitrain natin sila. Now, training requires of course practice. Siyempre, kailangan ng pasensya, kailangan ng pagtatyaga, lahat yun. Kaya kasama dyan ang impartation ng karunungan, katotohanan, kasama dyan yung pag-develop ng karakter, kasama dyan. Kasama lahat. Kasama dyan yung pagbibigay ng tamang impormasyon. So, sino magtuturo niyan? Now, listen to this. Unang-una, yung mga magulang, you have to assume responsibility. Now, hindi mo pwedeng ipasa lang yan basta-basta kung kani-kanino. Kung meron ka pa, kung ang magulang buhay at ng buhay, naku, tayo ho, ang mga magulang, tayo ang unang may responsibility dyan. Tignan niyo sabi ng Bible, children obey your parents. Why do you think they need to obey the parents? Kasi sila ang inatasan ng Diyos to train the children, primarily given to the parents. Sabi niya, in the Lord, for this is right. Now, honor your father and your mother, which is the first commandment, with a promise so that it may be well with you. So isipin ninyo, kaya mga magulang, let's try our best na matulungan itong mga bata na ito, because the moment they learn and they gain the appetite to learn and to be trained by us, ano sabi niya? Their lives, it will be well with them and they will live long. Isipin nyo kung matulungan natin sila to find joy in obeying us, find joy in being trained by us, para sa kabubuti nila yon. Walang matinong magulang na hindi hinangad ang kabutihan ng magulang ng anak. Now, eto pa. Now, bukod sa parents, mga tatay, pakinggan nyo mabuti. Ito ang number one responsibility natin. Fathers, pansin nyo, ang tatay yung sinabi, do not provoke your children to anger, but bring them up. Yung word na bring them up is nourish. Train them. Diba? Train up. Diba? Bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Diba? Training and teaching. Sino po ang nagsasabi? Ang binigyan ng inatasan ganyan primarily, mga tatay. Alam nyo ngayon sa panahon natin ang ginagawa. O ikaw na magturo sa mga anak natin. Ikaw na mabahala dyan. Sinasabi sa nanay. Ikaw na. Hindi. Tayong mga tatay ang una. Kaya ho, kawawa ho, minsan, ang mga anak, walang tatay na mag-aano sa kanila eh. Walang tatay na magagabay sa kanila. They need it. Kaya nga ang atake ng Diablo, mga tatay, babanatan ng Diablo yung tatay para matukso kung saan-saan at iiwanan ng mga anak. Listen, one day when we face God, mga tatay, haharapin natin ng Diyos because of this responsibility. Now, hindi ko kayo tinatakot. I'm just trying to encourage you and to remind you and remind all of us of our responsibility as fathers. Now, bukod pa roon, ito po, paano naman sa spiritual? Ako, binata. Halimbawa, ikaw, binata ka. Ikaw, ano naman ang magagawa namin? Hindi. Alam niyo po bang hindi to limited sa within the family lamang? Tingnan niyo ang sabi ni Paul to Timothy, for example. Sabi ni Timothy, my true child in the faith. Aba, meron pwede palang my true child in the faith. Diba, kinamit ka ng Diyos para tulungan itong tao na to sumunod sa Panginoon. Tratuhin mo siyang anak mo, kaya sasanayin mo. Kaya minsan natatawag ko by disciple. Well, sa totoo lang, yung mga terminology na yon para lang mapaalala na you're the one helping that person. At yung tao na yan, kinikilala ka for him to be accountable to you para lumago siya sa Panginoon. But in reality, hindi natin sila disciple. Disciple sila ni Jesus. Now, tingnan niyo po. Kaya nga ang utos natin, tingnan nyo, make disciples of all nations, tapos tingnan nyo, teaching them to observe all that I commanded you. So yung inatasan to train, sino? The parents and the spiritual parents. So babae man o lalaki, dalaga ka man o hindi, meron tayong panawagan sa Diyos to help them, to train them. Now, alam nyo po ba,
na kailangan natin to. Balik tayo halimbawa sa setting ng pamilya. Why do we need to train them? Kasi whether we like it or not, hindi mo sila kailangan turuan magsinungaling, magkasala, magkipag-away. Nasa tiyan pa lang, may taglay-taglay na tayong kasalanan. Kasi mula na nahulog ang tao, namana na natin yung kasalanan na yan. Tingnan nyo sabi ng Psalm 51, "Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin my mother conceived me." Maging sa nung nasa sinapupunan pa lang, nako, sa kasalanan na ako nahubog. Now, sa Psalm 58 verse 3, na parang pakita nyo, "The wicked are strange from the womb." Sabi niya, "Those who speak lies go astray from birth." Yung mga nagsisinungaling, doon pa lang sa kapanahatan. Ngayon, nagsasabi, hindi totoo yan. Alangan naman, pinanganak ka, makasalanan ka na. Nako, may nature na ho. Hindi lang agad lumalabas. Kumbaga yung aso, pag aso yan, lalabas at lalabas pa rin yung pagkaaso niyan. Now, tingnan nyo bakit ko nasabi yan. Subukan nyo yung mga bata. Mababait yan, mga musmus yan, para mga inosente yan. Bigyan mo lang ng iba pang bata yan. Mamaya nag-aagawa na ng laruan yan. Wala pa nagtuturo sa kanila makipag-away. Mamaya may umiiyak na dyan. Bakit? Makikita mo na lang, pinupukpuk ng gano'n isa yung isa mukha. Bakit? Tinuruan mo siya makipag-away? Hindi. Dahil yan lang ay part ng pagiging makasalanan. Now, kaya nga sabi ho ni Paul, di ba? Sa Ephesians, sabi nga nun, "Among them, we too all formerly live in the lust of our flesh." Sabi niya, indulging the desires of the flesh. Kaya nga, from the very beginning, we are the children, by nature, children of wrath, even as the rest. Now, bakit sinabi ni Paul yun? Kasi yan ang ating totoong kalagayan. Kaya nga, sa kawikaan, pakinggan niyo po, "Foolishness is bound up in the heart of a child." Yung kalokohan, nandun na talaga sa puso ng bata eh. Kaya nga, we need to, the rod of discipline will remove it far from him. Kaya nga, mayroong pagte-training. And part of the training is the rod of discipline. Mamaya, papaliwanan ko yan, pero dito muna tayo. So, ang idea ng Diyos, "I want you to train these people. I want you to bring them to me." Yun ang training. Dinadala natin sila sa ganoon. Dinadala natin sila sa control ng Diyos. At dinadala natin sila sa relationship sa Diyos para meron silang common tinatawag na make experience with God. That is train up. That is training. Bakit? Tingnan nyo, kahit ang habilin ng Diyos sa magitan ni Moses, tinasabi niya, "Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might." Look at this. "These words which I am commanding you today shall be on your heart." Sa'yo muna. Kasi hindi mo naman may tuturo sa kanya paano mauhaw sa Diyos kung hindi ka rin uhaw at nagmamahal sa Diyos. Kaya sabi niya, "It must be in your heart. You shall teach them." Ulitin ko ha, yung word na teach dito, again, Hebrew ang context ito ha. Hindi ito kapareho ng teaching sa atin na tinuro mo lang, okay na. Kaya kahit sabihin mo sa isang tao, ubahalin mo itong tao na ito hanggat hindi niya na-experience yun at hindi niya naintindihan yun, hindi niya alam. Kaya nga, "You shall teach them." Yun yung idea ng Hebrew. It is parang, unless you do it, you have never learned about it. Kaya teach them diligently to your sons. Tinan nyo kung bakit ko sinabi, ganun pa rin sa Hebrew. "Shall talk with them when you sit in your house." O isipin nyo, kahit sa pag-upo mo, sa iyong paglalakad, sa iyong paghiga, sa iyong pagtayo, lahat ng yan has something to do with an experience. Kaya yun ang training na sinasabi ng Panginoon. Yan yung training. Kaya we have to educate them. Now listen, if they are dedicated to God, if they are hungry for God, if they are controlled by God, if they are as in experiencing God, in other words, they love God, mahal nila ang Diyos, paano natin mapapatunayan? Ayan. Naalala niyo, sabi ng Panginoon, pag sinabi mong mahal mo ako pero galit ka sa kapatid mo, nagsisinungaling ka. Kasi paano mo mamahalin ng Diyos eh, hindi mo nakikita? Samantalang yung nakikita mong kapatid, galit ka. Kaya sabi niya, nagsisinungaling ka. So sa madalit salita, may testing. How would we know that these children are really growing in that direction? One, listen to this. Check the heart. Na honoring ba yan? If they are honoring God, then they will learn to honor their parents. Yan. Then they will learn to honor people. Now, tingnan nyo po ha, para matest natin. Tingnan nyo sa Ephesians. Balikan natin yung Ephesians chapter 6. Di ba nakabasa natin kanina?
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kaya, napaka-importante ano yung focus. You want to see your children obedient. Pero yung obedient na yan, hindi lang yung sumusunod sa inutos mo. Lalo na pag nakikita ka lang. Na pagtalikod mo, hindi ka na sinusunod. Now, bakit? Dapat honoring yan sa tatay at sa nanay, which is the first commandment na may pangako. Para maging mabuting kanilang buhay, sabi niya, at sa gayon, mabubuhay sila ng mahaba dito sa lupa. Pag sila yung mahaba, hindi lang to yung length of life, kundi enjoyable. Kasi kung mahaba, hindi naman masaya, di walang saysayang. Kaya pag sinasabing live long, it has something to do with yung joy, yung saya. Now, alam niyo po, ang bawat nila lang, nakakatuwa mang isipin, tayo po minsan meron tayong tendency na tayo po, minsan, ang dali ho natin sabihin na sumusunod tayo. Pero yung loob natin galit. Di ba, iba, mga bata, susunod, nagdadabog. Anak, maghugas ka ng plato. Ako na naman, lagyan lang ako. Ako na lang, sige na, ako na. Tapos, trak, trak, basag-basag. Hindi ganun ang idea. Ang idea ng Diyos, honoring. Kasi if you honor God, ibig sabihin, you are obeying with such joy. Yeah? Yung talagang ito po, bukal sa puso mo. Kasi you see the value of the person you're serving. Na binibigyan mo siya ng halaga. Kaya pagka naglilingkod ka sa taong mahalaga, masaya ka eh. Masaya ka, parang it's a privilege. You see yourself, it's a privilege. Now, just as I've said earlier, lahat tayo meron tayong tinatawag na bent. Meron tayong mga bent. Di ba? May foolishness in our hearts. Hindi mo mapipigilan dyan. Naalala ko nga may dalawang bata nagpe-pray, magkapatid. Sabi niya, itong bata, yung mas bata, nagsisigaw, Panginoon! Pengen bisikleta! Ganyan, sumisigaw! Pengen bisikleta! Ganyan. Sabi niya, uy, ba't ka pa sumisigaw? Sabi niya, hindi naman bingi ang Diyos. Oo, pero si Lola bingi eh. Kailangan marinig niya. Ganun katindi yung bent natin, yung foolishness sa atin. Kaya nga, we need to teach them. We need to tell them. Tika muna. When you come to God, honoring God. So, para matest mo yan, are you also honoring people? Diba? Sumisigaw ka, nakakagambala kasi ibang tao. I-honor mo rin yung ibang tao. Parang ganun ang idea. So, yun yung puso na parang if kailangan ino-honor mo rin yung mga authorities. Diba? Kaya nga, checkin mo. Kapag nag-o-honor ka sa Diyos, you're obeying the authority, your parents. For example, your parents. Yun ang nakita mo sa anak mo, honoring. Yun ang ititrain mo sila to be honoring because honoring parents is honoring God. Ngayon, yung parents na yan is just a symbol of the authorities sa kanyang buhay. Marami pa siyang authorities na makikita. Kaya we want to make sure, kaya nga obedience, honoring obedience. No? Honoring obedience. Yan po ang foundation. Bakit? It brings blessing. Yun ang sabi ng Panginoon Diyos. Di ba? It will go well with them. It will bring blessing. Now, ito pa. Itong obedience na to, that's part of a real training. Kasi dyan, nagpipigil sila. Kasi meron din silang ibang gusto. And yet, because they are to honor and obey, kahit yung gusto nila, kakalimutan na nila. Just to honor the one they respect. If they respect God, they will follow authorities. They will listen to authorities. Kaya kailangan mo silang turuan. Kailangan mo silang i-train. Sa akin po, kung meron po akong bagay na medyo kailangan aware ako sa anak ko, is anything na hindi gumagalang sa Diyos at gumagalang sa authorities at pagsisinungaling. Yung dalawang bagay na yun, sinesentro ko lang. Yung iba yung childishness, isasanay mo lang sila, let them mature. They will understand, keep on training them. But the moment they become dishonoring to people, dishonoring to one another, dishonoring to their parent, to the mother. For example, ako, kasi ako tatay eh. Diyan ako medyo nagiging concern. At pagkatapos, pag sila'y nagiging sinungaling, ayan, ayaw na ayaw namin ng nagsisinungaling. Kasi nga, kasi yung kasinungalingan, hindi dahil sa masamang magsinungaling, kundi nakasisira ito ng ugnayan. Kunyari, for example, how can I trust my children kung nagsisinungaling sila sa akin? Di ba kung ako nagsisinungaling sa kanila, how can they trust me? Di, ang sira na yung relationship, ang hirap noon. And kasi, the moment they learn this honoring obedience to God, ang galing ng Diyos eh, yung mga anak, nagiging protektado sila.
Yung asawa nagiging protektado, yung anak nagiging protektado, at nakikita nila lalo yung kalooban ng Diyos. Bakit? Kasi gagamitin ng Diyos yung mga authorities ng buhay natin para magabayan tayo. Minsan meron tayong mga gustong gawin, but our authorities will tell them otherwise, yung hindi iba papagawa. Parang, oh Lord, will mo ba ito? And then, sasaktan ka. But if you honor God and you trust that God is in control, susunod ka. Now, tingnan ninyo. Sa bagay na yan, yun ang bibigay sa atin ng tamang karakter. Tingnan natin. Alam nyo, yung honoring na to, pag natutunan natin yung maituturo natin to sa mga bata to honor the parents, pati sa ibang authorities, honoring each other. Tingnan nyo ang sabi ni Peter, submit yourself for the Lord's sake. Tingnan, kanino ka mag, ano, for the Lord's sake. Hindi ka nagsasubmit para lang sa sarili mo, but for the Lord's sake. Kasi ibang tao, nagsasubmit ay sip-sip lang sila. Kasi may kukunin sila, mayroon silang ulterior motive. But this time, no, para sa Panginoon. To every human institution, whether to a king as the one in authority, or to governors as sent by him for the punishment of evildoers and the praise of those who do right. Now, for such is the will of God that by doing right, you may silence the ignorance of foolish men. Now, paano kung mali ginagawa ng pamahalaan? Hanggat hindi ka pa inutusan ng pamahalaan to go against God, in other words, to go to sabi, huwag ka mag-worship sa Diyos, huwag ka mag-share ng God, okay lang. Kasi dito mga panahon na to, pinapapatay pa nga sila eh. And yet, they were to obey the authorities. As long as, but they will continue to share the gospel, they will continue to share, di ba? Tuloy lang sila. Pero kung tutulak sila para magkasala, hindi nila susundin yun, siyempre. But they are to submit because they know that God is in control. Natuloy tayo. Kaya pero ano yung pinakapunot dulo ng submission? Honor all people. Love the brotherhood, fear God, honor the king. Kaya hindi lang yung sumusunod ka, but you honor the king. Sinabi ba kung anong klaseng king? Hindi, yung mababait lang. Dapat yun lang i-honor mo. Yung masasama, hindi dapat yan. No, hindi ho. Babalikan natin mamaya, papaliwanag ko sa iyo. Pero punta man tayo doon. Pati ho yung government institution, tinuturo yung mga anak mo na susunod kayo sa batas, hindi dahil nakikita kayo ng pulis. O kaya may mahuhuling pulis. Hindi. Susunod mo kasi paggalang yun sa Diyos, paggalang yun sa authority binigay ng Diyos. Tingnan ninyo. Romans, every person is to be in subjection to what? Governing authorities. Bakit? For there is no authority except from God. Sabi niya, walang kapangyarihan kundi galing sa Diyos. Ha? Huh? Ganun ba? Oh, basta walang matatayong nailalagay dyan, maluluklok dyan na hindi Diyos ang naglagay. And those which exist are established by God. Therefore, whoever resists authority has opposed the ordinance of God. Sinong tumututol sa kapangyarihan? Tumututol sa Diyos. And they who opposed will receive condemnation upon themselves. Para lalo nating madiinan, tingnan niyo yung kasunod. For rulers are not a cause of fear of good for good behavior, but for evil. Do you want to have no fear of authority? Do what is good and you will have praise from the same. Gawin mo lang yung tama. Wala ka naman talo eh. Kasi hindi naman din magpapagawa ang pamahalaan ng ikasasama din natin. Maaring gumawa sila ng masama, sila yun. Pero hindi lang maiutos yan sa atin dahil ang Panginoon Diyos, mas makapangyarihan pa rin sa kanila. Now, kaya po, submission to human authority is submission to God. Now, listen to this. Paano kung yung hari, baka mali-mali yung mga desisyon? Kaya nga dapat tayo nagpe-pray kung gumagalang tayo sa Diyos. Kaya mga bata pa lang, tinuturuan na natin sila kahit sa kagustuhan ng magulang, kung feeling nila iba yung kagustuhan ng magulang sa kagustuhan nila, dalhin mo sa Diyos. Kasi pagka naggumalang na sila sa Diyos, nagkaroon na sila ng totoong pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos, aba, ano sabi ng Lord? The king's heart is like channels of water in the hand of the Lord. Eko yung hari nga, yung puso ng hari, nasa kamay ng Diyos, parang daluyan ng tubig eh. He turns it wherever he wishes. Kung saan gusto padala ng Diyos, dadali niya doon. Oh, palagay mo, hindi niya kayang gawin sa magulang? Palagay mo, hindi niya kayang gawin sa mga authorities natin? Lahat yan meron. Sino ba mga authorities sa buhay?
children. Ang authorities mo, parents. Aside from the governing authorities, teachers, yan. Ano pa? Wives, be subject to your own husband as to the Lord. Eh, governing, ano yan? Authorities mo yung galing sa Diyos eh. Servants, obey your masters to the Lord. In other words, employees, to employer. Di ba? May mga binigay na authority sa atin ng Panginoon Diyos. We need to learn to submit to them. In the church, members, submit to your church leaders. And of course, submit to our government leaders. Eh, hindi nga ho sila mabubuti. Sabi ko nga sa iyo, mas makapangyarihan sa God eh. Tingnan ninyo, servants, be submissive to your masters with all respect. With honor, with all respect. Pag nag-submit, ha, hindi yung sasubmit, sabi na galit. Not only to those who are good and gentle, but also to those who are unreasonable. Unreasonable naman yan? Oo nga, unreasonable nga. For this finds favor, if for the sake of conscience toward God, a person bursts up under sorrows when suffering unjustly. Grabe, no? Kahit na unreasonable pa sila, sunod ka pa rin. Bakit? You're not obeying them. You're obeying God. Kaya yun ang tinuturo natin. Tinitrain natin yung mga anak. Tinitrain natin sa atin. Oh, anak, matuto kayo. Bakit? Hindi naman sila may hawak ng kinabukasan mo. Si God. Kaya you're doing this because you honor God. And if we are the parents, these are the measures. Ito yung ano natin, scale natin. If they are truly honoring God, they will honor the authorities that God placed them on this earth. Diba? Kaya napaka-importante yan. Kaya nga, ganun din sa asawa. Paano kung hindi naman Christian yung lalaki? Paano kung hindi naman Christian asawa ko? Mali-mali mga desisyon. Diba? Paano naman ako susunod? Naku, ikaw yung babae, mag-ingat ka sa sinasabi mo. Pag mali-mali desisyon ng asawa mo, palagay ko nga, baka nagkamali, ikaw ang pinili niya eh. Ah, nandali, joke lang. No, tingnan nyo lang to ha, tingnan nyo. Sabi ng Bible, yan ha, in the same way. But in the same way, si Jesus Christ, he was unjustly, parang sa tried. Ano siya eh, doon sa trial, unfair eh. Pero nagsapasakop si Jesus kasi sabi niya, in the same way, yan ang karugtong niyan. Basahin niyo sa earlier verses, you wives, be submissive to your own husbands so that even if any of them are disobedient to the word. Oh, mabuting tao ba yan? Hindi. They may be won without a word by the behavior of their wives. Paano mo papagtagumpayan? By our behavior because we trust in the Lord, we submit to God. Naalala ko yung kwento ng babae. Di ba yung asawa niya si Goryo, naka sobrang napaka-unreasonable. Niyaya yung mga kaibigan doon mag-inuman hating gabi. Sabi ba naman, ang anak asawa niya, Gloria. Sabi naman niya, halika pare, doon tayo mag-inuman sa bahay. Yung asawa ko, uto-uto yun, masubmissive. Eh kasi Christian yung babae, hindi nila Pero mga lalaki minsan ganoon, kayabang nila eh pagka niloloko nila pati asawa, utu-utu ba naman tawag. Pagdating doon, kinatok, Gloria, gising na. Gising yung Gloria. Pagbukas ng pinto, ganyan. Oh, kayo pala, halika pasok kayo. Di pasok. Sabi niya, alas 12 natin kami. Kumuha ka nga ng serbesa, magiinuman kami. So sabi, kung iyon babae, Christian to, kung iba yan, ano? Mag-iinom ang gabi? Grabe naman kayo. Wala kayong galang sa ibang tao. Talagang hindi ko alam kung siguro mga masadim. Di ba? Itong babae ba? O sige, upo muna kayo doon. Ang ginawa ng babae, nag-pray. Lord, saan ako bibili ng iinumin nila? Gabi na. Sumagot si Lord, 7-Eleven, open, 24 hours. Okay. So, namili siya. O sige, mag-inuman kayo. Tapos sabi nag-inuman, maganda ka ng pulutan. Yung babae, naganda ng pulutan. No, so, kumakanta pa. In Him we live and move. Ganyan, kumakanta pa. No, alam niyo po, nagtaka na yung mga kaibigan. Nilapitan, mare, bakit ganyan ka? Itong si Goryo, napaka-unreasonable. Ikaw, masunurin ka pa rin. Naku, alam mo, totoo niyan kasi ganito yan. Christian ako eh. Sabi ng Lord, mag-submit sa asawa. Eh, mahal ko asawa ko. Dahil mahal ko si Lord. At saka, hindi siya Christian. At saka, pag namatay kami, ako, sigurado ko, langit ako eh. Eh siya, sa impyerno. Kaya, pinasasaya ko na yung buhay niya dito sa lupa. Kaya nung narinig ng asawa yan, nagsisi. Pati yung mga kaibigan, tumanggap sa Panginoon sa Kristo eh. Parang biro yung kwento, no? True story ho yan. Hindi nyo lang alam kung ano epekto ho ng totoong disiplina. And gusto nyo maintindihan ito sa practical na kaparaanan kung paano po ito ginagawa.
panoorin po natin si Paul at Jenny. When I was playing sports, my coach always told me, perfect practice makes perfect. It's not just practice makes perfect. And that's the whole concept of training. How you repetitively teach somebody how to learn a certain skill. As little children, we were trained to be obedient and to be respectful. When we weren't obedient, my parents would consistently discipline us, always in love. Just as the Bible says, God disciplines those whom He loves. My parents would discipline me and my other siblings because they loved me. And what they did also for us was they would pray for us and they would connect us to Christ. And the Bible tells us that when you obey, there's blessing. And that's something that we embrace as children. Now that we're parents, it's a lot harder to actually train. And Jenny's going to share a little bit about that. Training has actually been very challenging for me. Being consistent, not getting irritated. Mm. I found that, you know, when I don't train, when I don't discipline immediately, I get irritated. Mm. I get impatient. I get frustrated with my kids. I get angry. And that just creates a rebellion in them and even an anger and a disrespect towards me. So I realized Paul and I really had to go back and we really had to pray and say, okay, God, help us with this. Because we started realizing, yeah, we have a lot of shortcomings mm-hmm. when it came to training and disciplining. And so one of the things that I've really tried to do when I would spank was really tell the kids, you know, why I'm spanking you. Mm-hmm. I would let them know, you know, mommy loves you. And I would actually sometimes break down in tears mm-hmm. because I never wanted to spank them. But I would remind them that I love them and I want them to learn to obey. And ultimately, I want them to learn to obey Jesus. I think when we did it consistently, mm-hmm. when we did it not out of anger but out of love, I really saw the results. Yes. And I actually would have a little tail that would run around with me all day because I think the kids know and they need those kinds of boundaries and they need that kind of training. And so another thing that has actually really helped us too is asking people around us, asking our parents, you know, how do you feel we're doing in the area of training our kids? Are there things that we're being inconsistent with? Mm-hmm. And really listening to the words of wisdom of those around us. And of course, going back to the Lord and asking the Lord, how am I doing in this area? And checking our hearts. Like for me, I think sometimes my heart is not right. Mm-hmm. You know, I want quick obedience. I want my kids to be easy. But I find that, you know, it takes time. It takes mm-hmm. a lot of time and it takes a lot of patience, mm-hmm. which a lot of times I don't have. But it's that patience, it's that consistent, it's that love that when you implement that into your training, you really see the results. Yes, and now you're going to hear from our kids. Hello, everyone. I'm Ethan David Tanchi and I'm currently 11 years old. Hi, my name is Andrew Elias Conchi, and I am 6 years old. My parents taught me really well how to obey immediately. They taught me by spanking me not out of anger, but out of love. Now, since I'm 10 and up, I have this feeling inside of me when I do something wrong that I should not do it. So I feel like this is the Holy Spirit convicting me to do the right thing. And obedience brings blessing. That's the key. So, one time my dad spanked me and he explained to me that it is wrong to disobey. And he basically explained everything to me. So I encourage you parents out there that you should discipline your children not out of anger, but out of love. Hi everyone, I'm Caleb Daniel Tanchi and I'm currently 15 years old. Hello everyone, I am Alana and I am currently 13 years old. When I was really young, I learned to obey out of fear, a healthy fear though, to obey my parents because if I didn't obey, they'd spank me or I'd get disciplined. But as the years passed, I learned more and I read my Bible and I learned about God and now I obey more about obeying God. Sometimes when I make something wrong, the Holy Spirit convicts me to make it right or to obey. My parents have taught me very well in being disciplined. And it really helped me in the later years because when I started to join a volleyball team, I had to wake up early. And then I was usually one of the earliest ones to volleyball practice. And up to now, if I have an event, I try to be early, I try to set schedules. And my parents, they didn't just teach. They modeled it. Like, if they told us to exercise,
they would exercise with us. And they told us to read our Bibles. They didn't force us to read our Bibles, but they modeled it. Every morning I would wake up and see my parents read their Bibles, and that made me want to read the Bibles. And it really helped me during my day. And up till now, I still read my Bible every day, and I am so thankful that my parents have taught me, gave me spankings, and have taught me how to be disciplined. We want to encourage all of you, wherever you are at, that training doesn't happen overnight. It's done over a consistent period of time and always done in love. So if you do consistent time and love, then you see the results. And that applies for anything, even at work, even with your disciples. You have to model for them what you want them to be, and you have to be consistent, and you have to show them love and give them time. And most importantly, you need to pray, because only God changes the hearts, and it's only Christ that gives us the desire to please Him. And we've seen that as our kids have progressed. Even when we have fallen short many times, God is gracious, and He's helped our kids have a desire to please Him. So keep praying for us. God bless you. Diba, napakaganda po kung paano po pinakita ni Paul at Jenny kung paano sila didisiplina ng magulang at paano nila ito pinapasa sa kanilang mga anak. Now, pag-isipan nyo mabuti ha, hindi pa yan tapos. Papakita ko pa ho sa inyo isa pa. Kwento naman ho ni Ma'am Diona at ni Pastor Peter. So when Candy went into school at grade 8, she went into an international school. So when it was time to graduate, she had many friends and most of them were going to go study abroad. She came home and said, "Mom, Dad, I want to go study in the States." But we had a philosophy. We wanted our children to stay here in the Philippines for their undergrad studies so we could disciple them and really help them internalize godly character and convictions. So we told her, "Candy, we would like you to stay here to study in the Philippines for your undergraduate studies." She was very distressed because she really wanted to go to the States. But by God's grace, she had really internalized the principle that submission to authority brings God's blessing. And she knew that when she would obey us, she'd be obeying God. So she applied, got into a college here. That was when she went to the dentist, and she really felt called to become a dentist. You see, by staying here, she experienced God's call for her life. Then she transferred to BS Biology. After her second year, she said, "Mom, Dad, can I go to the States? Because I can finish my dental school plus my college in just 6 years. And so with our full blessing, she went into one of the top universities in the US, called us and said, "Mom, I'm not doing so well. I'm forgetting everything on my test." And then we said in Psalm 1, it says, if you meditate on God's word day and night, you memorize His word, then you'll be blessed in whatever you do. So she started memorizing scriptures, and with obedience to God's word came blessing. She made straight A's her first year in college in the States. That was her third year. And then by God's grace, she was able to skip her fourth year and go into the dental school that was associated with that university. It was one of the top three in the nation. She went through dental school, memorizing scriptures, and by God's grace, she graduated valedictorian. What is the lesson? When our children know that God loves them, that He has an amazing plan for their lives, and that through submission to authority, that they are, when they obey their parents, their authorities, they are obeying Him, He makes a commitment to bless them. And God does what He says. God bless you. Praise God. I want to personally thank the Lord and my wife for modeling submission, because it is almost impossible to teach submission to our children if there's no modeling. And because you modeled respect, you modeled submission to authority, our children are very submissive today because they learn through you. Thank you. By God's grace. Ayan, nakita nyo, napakaganda ho. Na yung lalo ng mga babae, napaka-importante yung kanyang pagpapahayag ng honor sa Diyos by honoring the husband, by submitting. Kaya naman, tinignan si Pastor Peter, very affirming, telling the wife na sinasabi sa asawa niya talagang thank you for your submission.
Kaya hindi mahirap matuto yung mga bata to submit kasi kita sa nanay. Eh kasi kadalasan talaga sa totoo lang, ang tukso sa mga babae, sabi nga ng Genesis, your desire is for your husband. Ibig sabihin, you want to control your husband but you're under them. Kaya mga babae, ingat kayo. Kasi malaking bahagi kayong, malaking contribution ninyo sa submission ng mga bata. Now, may I suggest kung paano mag-train, no? Para mag-train. Ano sabi ng Bible? For this. Remember for this. No? Ano lang to? Para, actually, itong for this na to, paano i-train? Para mabilis lang, mabilis lang. Una, declaration. As in, ituro mo. Di ba sabi sa Deuteronomy? Teach diligently. Di ba? Ituro mo. Then demonstrate, ipakita mo. Kaya nga sabi sa inyo, hindi pwedeng ihiwalay yung training sa mga naon nating aralin. Modeling, di ba? Open communication. Kasi hindi mo madedeclare yan without open communication. Di ba? Nandoon yung time. Obviously, you cannot show it to them kung wala kang time. Hindi mo maipapaliwanag sa wala kang time. That's, ang hirap mag-train kung hindi kayo close. Di ba? Hindi kayo intimate. Di ba? At saan mo sila iti-train kung wala kang vision yourself? At para meron kang maintindihan na may vision ng Diyos para sa kanilang buhay. Di ba? Kaya you need to be aware of those things. Kaya masipag ka talaga. Diligent ka to observe. Diligent ka to approach, to be creative para maituro at maitrain yung mga taong ibinigay sa atin ng Diyos. Maging ang anak, maging ang asawa, maging ang, lalo sa mga lalaki, asawa, bati ang mga taong gusto, pinatutulungan sa atin ng Diyos para sila lumago na maging tagasunod ni Kristo. At siyempre, may kasamang disiplina. May kasamang disiplina. Now, alam niyo po, yung diligence, kasi nag-a-adjust ka sa bawat panahon. Now, let me just suggest, for example, yun, mabilisan ko na sinabi sa inyo. Pag tayo po ay nagdidisiplina, identify niyo muna ano yung dapat ninyong focus na dapat nating sigiyaking i-correct, i-ayos, i-discipline. So we need to help them see na mali yon. Alam nyo ba sa Bible, napaka-importante niyan. Kaya tinan nyo, kapag ang tao medyo hindi na lumalakad ng tama sa Panginoon Diyos, mayroon tawag dyan, mayroon din pagsuway na ginagawa. Now, talimbawa, tinan nyo sa 1 Samuel 3. For I have told him that I am about to judge his house forever. Tinutukoy ito kay Eli. Sabi niya, for the iniquity which he knew because his sons, look at the words, brought a curse of themselves, and he did not rebuke them. Diba? Hindi itong, ito si, ano, siya yung high priest. Hindi ni-rebuke yung kanyang mga anak. Kaya sabi ng Lord, kaya naman, bibigyan, huhusgahan ko ang kanyang tahanan. Now listen, ganun ka-importante to be aware yung mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Hindi, kailangan importante yun. Kailangan makita natin yun, makita nila yun. Kaya tayo naman, kung talaga nagmamahal tayo sa ating mga anak, di ba sabi natin, we are not to spare the rod. Now, ganito po yung sistema. To discipline, may iba-ibang style. To train our children, iba-ibang style. We need to be diligent. Halimbawa, 0 to 6. Actually, 0 to 7, napaka-crucial niyan. Ayon sa mga psychologists, 0 to 7 is the most important years of training ng mga bata because that is their formative years. Diyan sila nahuhubog. And sa atin po, dapat natin maintindihan, hindi lang natin sila hinuhubog, dinidiscover natin yung kanilang hubog. Okay, para maintindihan ninyo, dinidiscover lang kalang hubog. Hindi tayo naghubog, ang Diyos, pero we are trying to discover so that we are to cooperate with God. Kaya nga, we dedicate it to God. Plano ng Diyos, hindi plano natin, kaya we are to be one with God. Now, ano yung hubog na yon? Bakit importante yon? Kasi zero pa lang, nasa tiyan pa lang. Alam sa pag-aaral, nagulat sila, yung pinakikinggang musika. Kaya pala 80% nai-impluensahan ng nanay, yung personalidad ng bata. Kasi nung 9 months pa lang sa tiyan, yung pinagdadaanan ng nanay, yung kanyang responses, yung kasiyahan ng nanay, yung lungkot ng nanay, yung worry na, nadadala ng bata. Nakakagulat, nadadala ng bata. Kaya nga nagtataka ko, halimbawa, ibang anak ko, hindi ko sila tinuruan sa musika, sa pagtutugtog. Kasi nung nanay nila, membro ng banda, tumutugtog yan. Kaya ang gagaling nila sa rhythm, ang gagaling nila sa musika. Pag natuto silang maggitara, natuto silang tumawak ng piano, hindi pa nga natuturuan eh. Kaya ang dali nilang matuto, nagugulat ako kasi influence sila, bata pa lang. Now,
Kaya nga maraming Christian, mapapansin ninyo, parang kahit na sila po ay hindi naman magagaling umawit, pero lahat sila, kaya nila sa tono, maraming ganong Christian. Bakit? Because they're exposed to praise and worship, mga ganon. Bata pa lang, nasa tiyan pa lang. Kaya pag-obserbahan ninyo yung mga anak ng teachers, bakit minsan mga anak nila academically excellent? Kasi parang bata pa lang, nalelecture na sa tiyan, nade-develop na kaagad. Kaya nga mayroon pong, ano, obserbasyon sa pag-aaral noong pang 1990s, nilabas ito, yung mga nakikinig ng mga classical music na apektuhan ang personalidad ng mga bata. Kaya may tinatawag silang mga pinaglihi sa sama ng loob. Kasi mga panahon na yon, yung nanay lagi aburido dahil yung lalaki kung saan nagpupunta. Kaya alam nyo po, ang training, mag-asawa pa lang. Yung lalaki, nako, huwag mong pasasamain ng loob. Mahalin mo yung asawa. Sabi nga ni Kristo, gaya ng pagmamahal natin sa Panginoon. Di ba? Sabi ng Panginoon, mahalin. Kasi para yung asawa laging secured, dadali ng bata yun. Tapos yung bata naman, yung mga nanay naman, huwag kang aburido. Lagi kang magtitiwala sa Panginoon Diyos. Bakit? Kasi yung peace na dala-dala mo, madadala ng mga bata yun. Zero pa lang, natitrain na sila. Eh, titrain mo pa sila ngayon. Titrain mo sila. Kaya yung mga anak ko, bata pa lang sila noon. Kahit sa pagkain, trained sila. Kaya sa noon, wala ako anak, yung baby pa lang. Yung nag-a-assam na kasi doon pa lang, natitrain mo sila ng pagpipigil. Baby pa lang, napansin yung mga bata, iiyak yan. Iiyak yan. Yung dati, pag iyak, buhat ka agad. Buhat ka agad. Tahan na. Hindi. Dapat naintindihan ninyo, yung batang yan, matatalino yan. Yung iyak, gagamitin nila sa'yo to control you. Kaya nga ho, mapapansin nyo, parang hari yan. Lahat nagko-control sa kanilang mga bata. Tatahimik tayo lahat kasi baka magising. Siya ang hari sa bahay. Kaya dapat maintindihan mo, pag umiyak yan, agad-agad, idede ka agad, o kaya buhat ka agad, hindi. Kung hindi gutom, hindi masakit ang tiyan, hindi naman basa, hayaan mong umiyak. Mapapansin nyo, alam nila, pilang tatayin, ah! Parang awa-awa ka na. Hindi, hayaan mo lang. Magugulat ka. Ganon din kami noong una, yung asawa ko, di na makatrabaho. Ay, kung hayaan mo na. Hanggang sa umiiyak na siya kasi inahayaan niya. Hanggang sa magugulat siya yung bata, hindi na umiiyak. Naglalaro na sarili. Kaya ho, sa mga anak namin, walang binuhat. Kaya hanggang sa pag-aaral nila, okay, di ba, nag-a-adjust ka, tinitrain mo. Pati sa pag-aaral ngayon, ang maraming bata, hindi sanay sa stress. Bakit? Nanay ang gumagawa ng assignment. Lalo na online, nanay ang nagtuturo, sila sumasagot sa teacher, hindi lang nalakikita ng teacher. Kasi wag niyong gawin yan. Train them. Train them na sila yung umasa sa Diyos, hindi sa atin. Napaka-importante nun. You respect what God has given them. Kaya pagdating ng tinuturuan mo na sila on their own to study, to learn, 'di ba? Pati sa pagkain. Yung mga anak ko, naalala ko noon, pa gutom na kami. O di kumain kayo. Kasi kami, isang ulam lang kami. Hindi naman kami mayamang tao, isang ulam lang kami. Di sabi ganoon. Ayaw namin yung pagkain eh. O di ba kayo kumain? Pa gutom na kami. Di kumain kayo. Ayaw na yung pagkain. Hindi mo kayo kumain. Wala naman masapitan dyan. Alam nyo, ba't na huli, kumakain na sila. Kaya kumakain sila ng palaya, kumakain sila ng gulay. Walang pili-pili. Ang mahina lang talaga kami kasi ako mahilig ako magluto. Kaya hindi ko sila na-train na kumain ng pipiliin lang yung pagkain. Basta sa amin, no, na-train ko sila sa lasa. Kaya yun ay isa kong pagkakamali. Sana nung bata pa lang, naturoan ko sila to eat healthy. Kasi ako, laki talaga ako ng maalat, ng pagkain, nasanay ako sa tabay, mga ganyan. It takes a while para matutunan mo lang just to control. Kaya ho, ang hirap ng baguhin kasi naturo mo na eh. Pati exercise, hindi ko na ituro ng tama. Kasi nga, yung sa akin, talagang dalala lang ng daming trabaho, kaya hindi ko na inisip yung exercise. Pero ngayon na ko lang naintindihan yung ganung kahalagahan. Maybe too late, but still trying. Di ba? Kaya you have to discipline. Paano kung mali yung ginagawa? Pag may rebellion, you have to discipline. Tinan mo, kung mahal mo, didisciplinahin mo. Tinan mo, sabi ng Lord, it is for discipline that you endure. God deals with you as with sons. Di ba? Ang totoong pag anak mo, didisciplinahin mo. Pag di mo anak, wala kang pakialam dyan. Hindi ko maanak yan eh. Pero pag anak ko, didisciplinahin ko sa mga. For what son is there whom his father does not discipline? But if you are without discipline, of which all have become partakers, then you are illegitimate children and not as sons. Now, pag sinabi mo yung word na discipline dito, hindi lamang sa training, may element ito ng correction na hindi ho masarap. Kaya nga sabi ng Bible, for they disciplined us for a short time as seemed best to them. Sa isip ng tatay, tayo mga anak, listen to this, kahit hindi pa sila ganun karunong, tandaan ninyo, it's always for our good.
na parang yung best para sa kanila, para sa atin. But He disciplines us for our good. Minsan, yung mga magulang, because of their limitations, hindi mabala mabuti sa atin yung ginagawa nila. Pero, ang puso nila is to really help us. Now, listen to this. Sabi ng ganun, so that we may share His holiness. Yan ang heart ng Diyos. And dapat we are one with the heart of God. Dapat ang idea na discipline that we that our children will share in God's holiness. All discipline for the moment, pansin niyo, seems not to be joyful, but sorrowful. So ulitin ko, walang disiplina sa area na to na nakakatuwa. Kahit sa mga military training, hindi nakakatuwa yun. You feel unfair, you feel parang physically draining. Hindi nakakatuwa, it's part of training. Kasi isipin mo kung lalaban ka sa gera, hindi ka ready sa physical, yari ka. It's for your good. Preparing you for the real battle of life. Kasi sabi niya, yet to those who have been trained by it, afterwards, it yields the peaceful fruit of righteousness. Diba? Alam niyo, isang magkakamali minsan sa atin sa mga Christian, feeling natin, akala natin pag Christian tayo, wala tayong problema. Hindi. Part of our training, we have different problems. Bakit? Because we are, God wants to develop endurance in us. Kaya sabi sa James chapter 1, dapat maging masaya ka when you encounter various trials. Bakit? Nagkakaroon ka ng endurance and you will lack nothing. O, diba? Ang sarap nun. Now, tuloy tayo. Although He was a son, look at the words, even Jesus Christ Himself. Si Jesus na yan, ha? He learned obedience from the things which He suffered. So madalit sa kahit anong hirap, kahit anong pait, sige pa rin. Bakit? Susunod pa rin tayo sa Diyos. Parang ganito po yan. Kahit anong disiplina, anong training, masakit o hindi, Christians, hindi laging pure blessed. Hindi, ang Christian, we're blessed not because of the absence of trials or absence of training or discipline. Kaya alam niyo po, maraming pagraan ng pagdidisiplina ng Panginoon Diyos. Kamakailan lang po, sa totoo lang, naisip ko ho ito, bakit si Paul, di ba may messenger of Satan, hiningi niya na sa God, God, tanggalin mo na to, tanggalin mo to, thorn in the flesh. Hindi agad, hindi nagot ng Diyos. Ang sagot ng Diyos is, my grace is sufficient for you. Ano sabi ni Paul? Pinahintulot ng Diyos, bakit? Para hindi ako magyabang. Kasi alam niyo sa mga pagkakataon na yon, part of our discipline is to keep on trusting in the Lord. Kaya minsan, maging sa ating mga anak, hinapahintulot ng Diyos sa mga ganung pagsubok para lalo tayong maging matibay. Kaya wag minsan, di ba para yung paru-paro, naalala nyo yung pag nandoon pa lang sila sa kukun, mayroong isang bata eh, binuksan. Ata, si Pastor Peter ata, ganun yata ginawa niya, binuksan eh. Pagbukas, oh, hindi nakalipad. Kasi hindi niya alam yung struggle na yun. Kasi naaway, binuksan. Eh, hindi niya alam yung struggle na yun, yun ang magdudulot ng paglalabas ng mga bagay na magpapalakas ng kanyang pakpak para makalipad siya ng maayos. Akala niya yung hirap ng paglabas, kawawa yung paru-paro. Hindi niya alam, makakabuti pala sa kanya yun. Kaya mga kapatid, minsan di natin naiintindihan ang paraan ng Diyos. Ganon din tayo mga magulang. Sanayin natin mga anak, huwag natin masyado silang bibihin. Pag namisan, pag nadapa yung anak, pag nadapa, ay, nadapa! Ganon kaagad. Huwag ka magulat. Kaya naman naiyak yan eh. Hindi naman sana naiyak yan kung di ka sumigaw eh. Pag nadapa, normal lang yan nadadapa. O anak, tayo ka na, anak, tayo ka na. Para next time, alam mo na hindi dapat hindi ka nakatingin. Ganyan, di ba? Yung bata, umakyat. Naku, anak, umakyat ka dyan. Baka malaglag ka. Ano ka ba naman, nakaakyat? Dito, alalay ka lang. Anak, baba ka na dyan. Baba ka na. Baka mabagsak ka, hindi maganda. Oh. Alalay ka lang. Huwag yung sasuluhin mong ganyan. Hindi, part ng training yan. Let them learn. Kasi nakaakyat yan, makakababa din yan. Now, may kikwento ako sa inyo. Ewan ko kung familiar kayo sa batang ito. Ito pong batang ito, nakakatuwa kasi nakakagulat po siya. Siya po ay si Kyle Menard. Yan o, gwapo-gwapong bata. Pero alam niyo po ba itong batang ito nung pinanganak? Meron pong tinatawag na congenital amputee. Wow! Imagine ninyo, tatlong joints lang ang gumagalaw sa kanya, leeg at dalawang shoulders. The rest, ganyan na, walang limbs. Pero nakakagulat itong batang to, naging wrestler ito. In fact, ang daming award na natanggap ito bilang wrestler. Hindi lang siya wrestler. Involved pa ito sa iba't ibang martial arts. Ano nga, sa totoo lang, siya po ay sa MMA pa. Can you imagine MMA? A student. He can type 50 words per minute. Amazing tong mamang to. At umakyat ito sa Mount Kilimanjaro. Walang prosthetics device. Amazing.
itong batang to, ang dami. Ito po ay nagtayo ng No Excuses CrossFit Gym. Owner po siya. Awardee po siya ng 2004 ng ESPI Best Disabled Athlete, National Wrestling Hall of Fame, GNC's World's Strongest Teens, President Award of Sports Humanitarian Hall of Fame, USJC's Top 10 Outstanding Young Americans. Ano sikreto ng batang ito? Magulang na may galang sa Diyos. Alam niyo bakit? Bata pa lang itong batang to. Yan, umakyat sa bundok. Ito pong batang to, nakakagulat. 3 years old. Sabi ng tatay, nusubuan ng nanay, naawa eh. Sabi ng tatay, don't feed him. Huwag mo siyang pakainin. Kailangan niya matutunan paano magpakain ng kanyang sarili, kundi mamamatay siya sa gutom. Sipin mo yan. Nung nakakyat, sipin mo yan, ganyan siya. Amya, huwag mo siyang pakainin. At dahil doon, Kyle had to figure out how to open a jar, how to feed himself. Hala, grabe. Buti na rin. May mga magulang din siya na willing na titiisin yung pain na yon. Kasi kawawa eh. Tapos yung lola naman, very supportive. Kaya kayong mga lola, huwag niyo isipin, lola kayo. Supportive. Biro, tanongin ng bata, bakit ako naiiba sa kanila? Sagot ng lola, alam mo, special ka sa Diyos. At lahat naman, wala naman pare-parehas. Lahat special. Kaya kawawa nga sila, hindi sila kapareho mo. Biruin mo ganun ang pananaw ng bata. Kaya maging magpagkaibigan ka. Ikaw na magpakilala ng sarili mo. Huwag mo sila intayin lumapit sa'yo. Ikaw maging pagkaibigan sa kanila. And he took that personally. And this guy, ngayon, motivational speaker. Si Kyle Maynard. Na-interview yan sa TV, na-interview yan ni Larry King, na-interview yan sa CBN. Eh, anak ko, nakakatuwa ho ang kwentong yan. Bakit? Ito po, dahil siya po ay bata pa lang, alam niya that he was created by God, dedicated for God, trained for God, as in, learn to control yung kanyang emotions. Instead of playing pity party, he trusted God. Kaya sabi niya, ito po isa sa mga pinakanapakaganda niya sinabi, Kyle has shown strong faith and relies on God and prayer for strength. Though all his challenges, he has learned perseverance and he prayed that Jesus would show him the right way to meet them. Because Kyle believes God made him the way he is in order to show people that there is no amount of adversity that a single person cannot overcome if they fully trust themselves and trust in the will of Jesus, no matter what the circumstances. Kaya ho mapag-pray na tao to. Yan ang training niya. Ulitin ko, ang nais ng Diyos is for us to understand that we are His children. But not everyone is children, everyone is a child of God dahil nilikha tayo ng Diyos. Parang ganito, kung ito ginagawa ko to, hindi ko to anak. Gawa ko to, pero hindi ko siya anak. Paano siya magiging anak kung yung buhay ko nasa Kanya? Kaya nga ho, tayo po nais din po ng Diyos maging kabahagi ng Kanyang pamilya. Kaya, paano ho yan mangyayari? Pakinggan nyo ito mabuti. Paano ho yan mangyayari? Sabi ni Jesus, gusto nyo malaman? Ito ho. But as many as received Him, referring to Jesus Christ, to them He gave what? The right to become children of God, even to those who believe in His name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of the man, but of God. Kapatid, if you were not dedicated by your parents dahil hindi nila kilala si God, ikaw na. You dedicate your life to God. Tell God, Lord Jesus, I want my life to be yours. And Lord, I accept you as my Lord and my Savior. Ngayon, kung sakali naman, you were not trained to have an appetite for God, ikaw na, sabi mo, Lord, as the deer pants for water, so my soul longeth after you. Give me such hunger for you, O God. Bigyan mo ng ganung gutom para sa iyo. Ikaw na lumapit sa Diyos. Nang sa gayon, pag natikman mo si God, ikaw na rin magsasabi, sa mga tao, taste and see that the Lord is good. Gusto mo bang maranasan ng Diyos? Gusto mo bang maintindihan ang Diyos bilang iyong totoong ama? Bakit hindi ka magpasakop sa Kanya ngayon? Bakit hindi mo ibigay ang sarili mo sa Kanya ngayon? Kung sakali man na hindi ka naturuan ng iba, why don't you come to God now? He is very much willing. And from there,
Doon ka magpasiwala. I want to be trained. Lumapit ka sa mga tao. Tulungan niyo po ako that I may grow in my relationship with Jesus. Be committed to a small church, to a local church. Diba? To a small group. Be committed. Huwag mo na intayin na ikaw pa. Then you do the same to others. Diba? Make disciples who will also make disciples. Tayo pong lahat ay umuko sandali at pumikit. Mga kapatid, hindi ko kita kilala. Hindi ko alam ano pinagdadaanan mo. But there is, our God is offering all of us, anak, if you were not trained, why don't you come to me and I will give you rest? Why don't you dedicate yourself to me? Why don't you ask God, Lord, bigyan mo ko ng hunger for you. Kayo po bilang the bread of life. Magutom po ako para sa inyo. At hindi lang yun, yung magkaroon ka ng isang relationship. Relationship na magkaroon ka ng experience na alam mong kukontrolin ka ng Diyos. Lord, kayo na mag-control ng buhay ko. At sa sandaling ma-experience mo yan, then train up somebody else. Maaring anak mo, maaring mga taong dadalhin sa iyo ng Diyos, whoever they are, train them up for the Lord. Pero ikaw muna sa iyong Panginoong Jesucristo, binibigay ko ang buhay ko sa iyo. I dedicate my life to you. Lord Jesus, gamitin mo ang buhay ko para sa inyo. Bigyan mo ko ng uhaw sa bagay ninyo, sapagkat ang sino mang patay, hindi mauuhaw at magugutom sa mga bagay na kailangan niya. Kahit Panginoon, kinikilala ko, Panginoon Diyos, kayong bumuhay sa akin dahil sa iyong kamatayan sa krus ng Kalbaryo at muling pagkabuhay. Kahit ako, nananampalataya ako sa iyo ngayon at Panginoon, bigyan mo ko ng uhaw para sa iyo. Panginoon Diyos, at kung ako naman ay lumalakad na sa it, mayroon po akong karamdaman na wala akong panlasa sa bagay na espiritual. Wala akong pang-amoy sa bagay na nakakarangal sa iyong pangalan. Panginoon, pagalingin po ninyo ako. Nang sa gayon, muli kong malanghap, Panginoon, ang bangon, Panginoon Diyos, ng iyo pong kabutihan. At muli ko po, Panginoon, muli po akong maggutom sa bagay ng sarap ng iyong pagmamahal. Kaya't Panginoong Isus, binibigay ko ang buhay ko sa iyo. Tulungan mo rin ako na yung pong training na binibigay mo sa akin ay maipasa ko rin sa iba. Tulad ng sabi mo, to make disciples, O God, who will also make disciples. Father God, nakikipag-isa ako sa iyo ngayon at kayo po ang aking Panginoon at kayo ang aking buhay. Kaya't aming Ama, ganun din ang aking panalangin sa bawat isa sa amin na kumikilalang tagasunod ninyo. Lord, help us to be humble enough to submit to the authorities given to us. Humble enough to be trained. Humble enough to obey. Humble enough to honor you by honoring them. And humble enough, Father God, to speak the truth in love. Again, thank you, Lord Jesus, for giving us life. And thank you, Lord, that this life comes from you alone. At Panginoon, sa iyo po, Panginoon, sa inyo ko po sinusuko ang buhay ng bawat sa amin. At bilang katagasunod ninyo, allow us to be faithful, trained and trainers for your kingdom. In the name of Jesus, amen, amen, and amen. Mga kapatid, kung natulungan po kayo ng mensaheng ito, hinaanyayahan ko po kayo to connect with us. Marahil, kung kayo po ay first time ninyo, naku-connect with us and join us. Meron din po tayong welcome center, pwede po kayo pumasyal doon. At mamaya po, magkakaroon tayo ng discussion question. Kaya huwag muna kay alis. But bago po yan, panoorin din po natin ang ating Sunday Fast Track. Baka yung mga tanong ninyo, masagot doon. God bless us all.